Good morning po sa inyong lahat, maya-payabak kayo kapatid. Ito pong tawdita mong serye, part 8, tamo po ka rin. Pag-aralan tamo po nung makanano yung makipagdiling Diyos. Napag-alaman natin kung makikipagdilang Diyos, kailangan ang kanyang kausap sa mga katotohanang ibibigay niya ay nailigtas na ng ating Panginoong Jesucristo. Yung kanyang revelation ay naipagkakaloob doon sa mga ligtas. Maliwanag po nating napag-usapan ito. He revealed to Simon Peter the Apostle na ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Jesucristo, ay ang Mesaya. Kaya't yun ang sinabi at ibinulalas ng kapatid na Simon Pedro dahil siya ay nailigtas na ng ating Panginoong Jesucristo. Kung bakit naman ito ay nangyayari dahil importante po sa Diyos, mahalaga po sa Kanya ang kaligtasan. Salvation matters to God. Kaya itong kaligtasan na pinag-uusapan dito ay naipagkaloob sa mga tinawag ng ating Panginoong Jesucristo upang Kanyang buuin ang iglesia. Kaya't ang mga miyembro at kapatiran sa iglesia ay nagpapahayag po ng katotohanan ng Diyos sa pamamagitan ng ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo na ang mabuting ipinapahayag na balita ay kaligtasan din mula kay Kristo. Kaya't mga kapatid, ito ay isang pribileyo na ating napag-usapan at nalaman in affirming and confirming by proclaiming the gospel truth of our Lord Jesus Christ. Ito ay naipagkaloob lamang bukod tangi po sa iglesyang pinamamahalaan ng ating Panginoong Jesucristo. This privilege was given and commanded only to the church Christ our Lord established. Kung ang kaligtasan na ating napag-usapan ay mahalaga sa Diyos, ito'y nagpapakilala lamang na ang katotohanan ngayon ay nagiging mahalaga din sa mga ligtas, sa kapatiran sa iglesia. If salvation matters to God, then truth matters to the saved. Maari kong pag-usapan itong huling statement na sinasabi ko sa inyo sa mga ibang seri nating pag-uusap. Mga kapatid, inaanyayahan ko kayo, part 9 na po tayo dito sa ating paksa, The Church Christ Built. At ang ating pong teksto, yung teksto po tayo magbayuya. Ang ating teksto, mga kapatid, ay doon sa naisulat ng kapatid na Apostol Pablo, doon sa Efeso, Kabanatang 3, talatang 21. Ephesians chapter 3, verse 21. Dito po sa ating part 9. Ganito po ang nakasulat. Unto Him, or to the Father, be glory in the church by Christ Jesus, throughout all ages, world without end. Amen. Sumasa Kanya nawa sa Ama sa langit ang handog na kalwalatian na bukod tanging galing at bigay ng mga miyembro o mga kapatiran sa iglesia. At sila ay mga kaanib na mga anak ng Ama sa iglesia na nailigtas na ng Panginoong Jesucristo. At ito'y pinamamahalaan ng bugtong na anak ng Diyos na walang iba, ang Mesaya, ang haring dumarating, ang ating Panginoong Jesucristo. At ang sinabi pa dito, sa lahat daw ng panahon, ito'y mangyayaring pagbibigay sa ating Ama sa langit na hinahandugan ng kalwalatian sa mundong walang katapusan na ang banggit ay totoong-totoo. Amen. Mga kapatid, ano ba itong pinag-uusapan dito? Ano ba itong naibanggit sa Efeso 3:21?
sa mga nailahad ko sa inyo, reta po nga sabi ko kaya kayo, maliwanag po na binabanggit dito ang Ama sa Langit. Ang pinatatayog, ang papakigdang importanteng figure Kenny, ing tatang ng Jesus Christ, ang ating Ama sa Langit, the Father in Heaven, ay nabibigyan daw, ay pinagkakalooban sa pamamagitan ng iglesia ng glory. Unto Him be glory. At sino ang nagbibigay ng glory? The church gives this glory to the Father. Hindi po yung the church is waiting to receive from the Father. Hindi po ganun ang nakasulat eh. Ang nakasulat unto Him be glory. That means, ang iglesia mismong pinamumunuan ng ating Panginoong Hesukristo, siya yung gumagawa ng kalwalatian para may pagkaloob sa Ama sa langit. Maliwanag po mga kapatid. Tayo ang gumagawa ng kalwalatian na ibinibigay natin sa Ama sa langit sa pamamagitan ng kapamunuan ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil no one cometh to the Father except through our Lord Jesus Christ. At itong aktibidades na ito ay mula pa noong maitatag ang iglesyang na dahil kay Kristo. At kung makikita mo sa lumang tipan, kung individual man ang pag-uusap na ito, ang nabibigyan ng kalwalatian ay ang Diyos mismo. Hindi yung nagbibigay, ang naghihintay. Hindi po, inaantayan tayo ng Diyos sa masalangit na magkaroon siya na manggagaling sa church o manggagaling sa atin ng isang kalwalhatian. Ito'y tinatawag na glory. Magbuhat po 2,000 years ago na namaitatag ng Panginoong Hesukristo ang iglesia sa kanyang pangalan hanggang sa panahon natin ngayon ay sinasabi hanggang magpakailan-kailanman throughout all ages, ang Ama sa Langit ay mapagkakalooban ng kalwalhatian. Wala pong hinto. Patuloy po ang pagbibigay ng iglesia ng kalwalhatian sa Ama sa Langit. Alam po ninyo, kailangan po nating i-impress sa inyo, sa atin mismo, sa ating kapulungan, sa ating mga miyembro, na tayo ang nagbibigay as supervised, as managed by our head of the church, who is the Lord Jesus Christ. Hindi po tayo makagawa ng sarili natin, pang sarili natin, dahil mataas po ang antas ng Diyos Ama sa langit. Mataas po ang antas ng ating sinasambang Diyos. Kailangan ang ating maibibigay ay biblikal. Ang ating maibibigay ay doon sa kanilang kagustuhan. Hindi yung kagustuhan natin ang ating ibibigay sa Ama sa Langit sa araw ng linggo, mga kapatid. That's why it is so necessary that the giving of this glory to the Father in heaven is managed or at least supervised by the Lord Jesus Christ. Bakit ba? Kasi itong glory na ito, mga kapatid, hindi po simple. Kung ang standard ng ating Panginoong Diyos ay napakatayog, ang ating pag-uusap ay hindi po simple. Ang ating pagdating sa iglesia ay hindi po simple. The moment you step in to give that glory to God, the moment the service na tinatawag nating worship service, ay hindi po simple at hindi po ordinaryo. Dahil ginamit po yung salitang glory na kung ating pag-aaralan ngayon, na ating sinisimulan, ay itong glory na ito ay doxa po. Doxa sa salitang Griego. Mga kapatid, gusto kong isipin ninyo itong salitang dokeo. Dokeo. Dahil dito sa dokeo, sa susunod po nating serye, at isisentruhin natin kung ano itong dokeo na ito na nagkakaroon po ng relasyon ang doxa sa dokeo. Ang doxa po, mga kapatid, yung salitang doxa, po simple.
Hindi po ordinary itong salitang ito. Mabigat po itong salitang ito. Dahil iisang salita, tatlo naman ang laman po ng kahulugan. Unuulit ko. This word, Greek word doxa, has three combination and compiled. It has three definitions. Simulan po natin mga kapatid. Ang doxa means honor, means praise, means dignity. Ayan po, siguro may pumapasok sa isip natin, praise and worship. Kung bakit naman ganun ang binabanggit, biblical, praise and worship. Magkasama lagi. Mga kapatid, dahil ang salitang doxa, ang kahulugan po nito ay honor, pagpupuri o kapurihan, at dignidad. Pag-usapan po natin itong tatlong ito. Magbigay po tayo ng, kung pwede po mapag-usapan natin ng malalim. Alam po ninyo ang salitang honor na ibinibigay natin sa Ama sa Langit ay nagpapakilala pong napaka, yung pinaka. Pag sinabi pong honor o karangalan, mataas po ang kaantasan nito. Mataas-taas, pinaka. Kaya kung bibigyan po natin ng adjective, ito yung extreme goodness. Yung pagka mabuti ng Diyos ay wala pong kapantayan nito sa mga tao. Hindi po kapantay ito ng anumang bagay na linikha ng Diyos. Kaya yung kanyang karangalan ay masasabing pinakamahusay. Yung maibibigay mong karangalan sa Diyos ay excellent. Pag sinabing excellent, mataas na ang antas. Kasi mataas po ang Diyos. Excelente. Extreme. Sobra-sobra. Yung ang nasa television sobrang tamis. Sobrang sobra. Mga extreme words ang sinasabi nila. Kaya nga't excellent ang kanilang gustong ipahatid sa atin. Makanyan po yung daramdaman kay television. Po, kareta pong kareng artista. Potang may interview la. Sobrang baitar. Para keng meto nga Diyos ita. Mea glorify ing meto nga tao. God will be jealous of you. Itang kekang paman niyang baking Diyos, itang bibye mong karangalan kaya, o itakarin isabyan ng peka sobra. Pinakamahusay, pinakamagaling. Sobrang galing, sobrang husay. Meto niya pa mo po yung sa benta. Isa pa lang ang pinag-uusapan natin, hinggil sa pagbibigay natin ng karangalan sa Diyos. Dinadangal natin ang Diyos. Dahil excellent po ang Diyos. Ikalawa, may distinction. Ang honor kasi, binubukod mo ang Diyos dahil naiiba siya. Therefore, distinct siya. Walang katulad ang Diyos. Kaya po, pagka bibigyan mo siya ng parangal, Diyos, wala po kayong kapares. Napakaganda na sinasabi mo sa harap ng Diyos. You are telling God that He is different from all His creation. Hindi mo siya maihahambing sa mga animal, sa mga aso, sa mga pusa. Hindi mo mahahambing sa mga halamang kanyang ginawa. Hindi mo mahahambing sa mga planeta, sa mga kanyang gawa lang yan. Hindi mo maihambing sa tao dahil siya ang manilikha. Siya ay Diyos. He is distinct, by distinction. Naiiba siya. He is very different. Kaya wag nating bigyan ng simpleng adorasyon ang ating Panginoong Diyos. Yung ang iba magbibihis pa Dahil ang pinupuntahan nila ay naiiba. Hindi ba pagka mayroong okasyon, iba ang damit mo. Pangkasal ang okasyon, pangkasal ang damit mo. Interview ka, pasok ka sa Malacanang, iba ang suot mo, hindi pwedeng rugged. Dahil naiiba yung mga dadatnan mo doon. Lalo na kung ang pinupuntahan natin
na tinatawag nating Diyos Ama, na sa pamamagitan ng katotohanang napag-alaman natin sa banal na kasulatan, na kay Kristo, ang banal na Espiritu, pinaiisip sa atin ngayon na hindi simple ang pagbibigay ng karangalan sa Diyos. Kaya pagpasok mo sa worship center or worship service, iba na ang pakiramdam mo kasi ang dinadatnan mo ay ibang-iba, naiiba mga kapatid. Kaya nagkakasala ngayon ang isang tao na ang turing niya sa Diyos ay kapantay niya. Ay linikha mo ang Diyos, hindi siya naglikha sa'yo. Huwag natin gawin yon mga kapatid. Alam niyo, may distinction po ang Diyos. Hindi natin siya pwedeng iparis, ihambing. Wala po siyang hambing. Mga kapatid, pangatlo, ang honor po, yung kataas-taasang paggalang, ay yun ang handog, yun ang kahulugan ng honor na may paggalang ka na kay tayog-tayog, matayog na kagalangan. Hindi, pagdating mo ng umaga, simple ka lang, wala man sa isip mo, hindi po pwede po yun, wala pong kagalangan yun. Baka nagiging duty na lang, nagiging obligation na lang, nagiging routinary, lagi na lang, para na lang pag-uugali mong sa araw ng linggo, ikaw ay darating, ikaw ay magluluhod, ikaw ay aawit. Hindi po, hindi pwedeng gawin yon sa iglesia, mga kapatid. You have the honor to give God. That honor is made by you. Knowing God through our Lord Jesus Christ, you will know that He is excellent in all His ways. He is extremely good because He is a different being. He is a very distinct being, or He is God. Mga kapatid, naiiba. That's why your respect to God is not ordinary, is not simple, but high above the heavens. Yung ang iba sabi ng Biblia, you have fear and trembling. Ganon ang pag-approach sa Panginoong Diyos ngayon, simple na lang Tuwang-tuwa ang diablo. Kahit na ang mga demonyo natatakot sa Diyos Tayo'y nagbibigay ng honor sa ating Panginoon, katulad ng binibigay natin yung pagkatayog ng pinaka-extreme goodness sa Kanya dahil sa Kanyang karakter. Nakita natin, ginawa niya ang langit, ginawa niya mga bituin. Kaya mo bang gawin ito? Kaya ba ng kapatid mo? Kaya ba ng magulang mo? Kaya ba ng sinong tao makagawa ng ganyan? Ihaba ang buhay ng isang tao. Hiniling mo sa Diyos, pinagkaloob niya sa iyo, extremely please ka, kaya nasasabi mo, karangalan ang ilapit ko sa iyo ang aking kapasalamatan, o Diyos na makapangyarihan, because of His character. Mga kapatid, His character is very different. He conducts Himself above par. Huwag mo naman sabihin, coincidence lang ito. Hindi po, mga kapatid. Everything has a purpose for God. Kaya't yung iyong pakikitungo sa iglesia, pansinin mo, kapatid. Nandyan ang ating Panginoong Jesucristo. Pansinin mo, may nangyayari. Saan mo makikilala ang Panginoong Jesucristo kundi sa iglesia? Doon mo siya makikilala. Pag nakilala mo si Panginoong Jesucristo, makikilala mo ang Ama sa langit. Hindi po ordinaryong mga events sa buhay mo nangyayari, mga kapatid. Kaya yung karakter ng Diyos, yung kanyang behavior na papansin mo, binabago kanya. Hindi yung pagmaragol mo, bigbayo na akong ngayon aliwa na akong tao ngayon Hindi mo magagawa yan, kapatid. Umaayon ka sa trabaho ng banal na Espiritu, binabago ka niya, rinirenew niya ang iyong pag-iisip, binabago niya. Kaya yung kapasalamatan mo ay paghahandog. Kapasalamatan na may
karangalan sa Diyos. Katangian kasi ng Diyos ay magbigay. Katangian ng Diyos ay tumulong. Katangian ng Diyos na magpatawad. Yun ang binubuo niya ang sarili niya sa iyo para makilala mo na siya ang tagapagligtas, siya ang tagapagtulong sa iyo, siya ang nagbibigay buhay sa iyo. Mga kapatid, hindi po simple ang doksa. Ikalawa, mga kapatid, nabanggit ko na pag-usapan natin, pag-aralan natin kung ano ang karangalan na ibibigay mo sa Diyos. Na yung glory na yon ay may laman na honor. Ngayon, ang glory na yon, pag-usapan po natin, may laman po ng praise. Ikalawa, praise. Glory means praise. At alam po ninyo, paano ang praise? Paano mong ipipraise ang tao? Kaya nga naisip ko kung ikaw ay bata pa, ikaw ay nagkakaroon na ng pagtingin sa mga ibang tao, humahanap ka ngayon ng makakasama mo, magkakaroon ka ng admiration. Pag napukaw ang iyong mata sa isang babaeng napakaganda, ikaw ay mahuhulog sa kanya. Hindi mo ngayon kayang abutin ang sarili mo dahil yung admiration mo sa kanya, yung paghanga mo sa kanya, hinamon ng buong pagkatao mo. Hinahamon ka na ichina-challenge ka, you will put up something. That admiration ay paghahanga mo. Mga kapatid, dahil siya ay mabuti, dahil siya ay malugod, nakikita mo yung katangian na yan. Siya ay mahusay, siya ay matalino. Angkupin natin sa Panginoong Diyos. Siya ang pinakamabuti, siya ang pinakamahusay, siya ang pinakamalugod, siya ang pinakamatalino. Ay pambihira kasi ang sinasabi, omni, all, surpassing, walang makaabot, all-knowing, siya ang pinakamatalino. Omniscient, omnipresent, omnipotent, pinakamalakas, pinakamakapangyarihan, mga kapatid. Hindi ba paghahangaan mo yon? Hinahangaan mong Diyos. Huwag natin kalimutan, kapatid. Pagdating natin sa worship center, ang ating, hindi obligasyon, ang ating ibibigay sa Diyos ay may paghanga. Mayroon ba? Meron bang paghanga? Mga kapatid, baka wala na. Kung wala na, sinasabi po ng banal na kasulatan, ikaw, Eka, may dala para sa akin. Iwanan mo, Eka, ang dala mo, wag mo ihandog muna. Kung mayroong kang kaaway, bitawan mo ang iyong dinadala, at ito, ang iyong kaaway, puntahan mo, kausapin mo, makipagayos ka, at magbalik ka sa akin, ibigay mo yung dala mo. Di maliwanag na meron tayong dinadala sa ating Diyos sa masalangit. Unto Him be glory. Ang glory na ito ay pagpupuri. Pinupuri mo ngayon ang kabutihan ng Diyos. Hinahangaan mo siya. Mga kapatid, paghangang walang kapares, ito yung paki mo na may paggalang. Yung may paki ka meron nangyayari doon na pinapansin mo Dahil may paki ka. May pakialam ka. Nakikialam ka. Huwag nung negative na word na wala kang pakialam. Masama po yun. Yung positive na nakikialam ka. Knowing to have the knowledge about our Lord Jesus Christ. Knowing to have the knowledge to study, to know more about the Father in heaven. Of that, you have an admiration. And you have a regard, a high regard to God with respect. Yun ang kinasisiyahan mo sa Diyos. Nakita mo yung magandang babae, kinasisiyahan mo siya. Nasisiyahan ka, nakikita mo yung kagandahan niya, nahuhulog ka. Yun ang gusto nang sabihin ng doksa. Unto Him be doksa, unto Him be glory, unto Him be admired, unto Him be praised. Honor at praise, mga kapatid, hindi simple. Kaya nga tinatanong ko sa inyo, natutuwa ba kayo sa araw ng linggo?
makikipagkita tayo sa ating Ama sa Langit. Natutuwa ka ba sa mga ginawa niya sa iyo? Yung mga pagpapatawad ng iyong kasalanan o ordinary na lang ito sa iyo? Natutuwa ka ba na inaantayan ka ng Panginoong Diyos na makisalamuha ka? Natutuwa ka ba nun? Na ang Diyos na naghihintay walang kibuan. Walang kibuan. Silensyo. Abay, ang Ama sa Langit, ang Ama sa pamilya na lang, ang Ama sa laman Ang mga anak niya hindi nagkikibuan Magtatanong, ano bang problema? Hindi. Kung tayo ay tinuruan ng Katolika, Iglesia, na wag na tayong magbasa ng Biblia, wag na lang tayong umumik, wag na tayong makipag-usap, bawal ang usap-usapan sa loob ng church, hindi po ganoon ang biblical attendance. Ang sa iglesia mismo, sa harap ng ating Panginoong Yesus, nakikiusap ang ating ang gagawin yung bay, wala kayong itatanong sa akin, sabi niya. Malakas pong ibig sabihin ng statement na yon, mga kapatid. Ang gusto ng Panginoong Diyos, magbigay tayo ng interest natin. Ang concern po natin sa fellowship. Yun ang gusto niyang makita, nasisiyahan siya, hindi niya ngayon makita. Hindi kumikibo. Nagtatanungan hindi ka ugnay. Mga kapatid, hindi po ganon. Kasi, unto Him be glory, talagang maingay. Maingay ang iyong pagkatao sa interest mong ibibigay sa Diyos. Aktibidades ito, active ka. Para kang atletang tumatakbong walang tigil. Kasi nga, in motion, pagpasok mo dyan, your faith is in motion na kagad. You have already renewed in your mind because God the Father in heaven had given you repentance. He worked for you that He could draw you to Jesus Christ. Huwag namang sabihin, pagkatapos mong nailigtas at nabinyagan at naipasok sa church, ay, salamat, tapos na ang nobela ko. Tapos na, hanggang dito na lang ako. Hindi po. World without end. Yun lamang world without end walang tigil po yun Throughout all ages, walang tigil. Abay, mga wala bang sinasabi itong mga kapatiran na ito? Sila ba'y mga silensyo? Hindi nga mangyayari. Period. Hindi po period. Ganun ba ang pagkilala natin sa Diyos? Ganun ba ang sinasabi natin sino ba siya sa atin? Iniisip ba natin ang kanyang kagustuhan? Nasa puso ba natin na ang kanyang kagustuhan ay ganito o nasusunod yung gusto natin? Mga kapatid, itong pag-uusap natin ay hindi po simple. Tayo po'y pumapasok doon sa mga kagustuhan po ng Diyos dahil tayo'y magbibigay. Hindi po tayo yung naghihintay. Hindi po kalooban natin ang bigyan tayo. Pagka ganon, nilikha natin ng Diyos. Ang Diyos na gusto nating maging siya ay mapagbigay lagi sa atin. Hindi tayo ang magbibigay. Hindi po ganon ang sinabi ng banal na kasulatan in Ephesians chapter 3, verse 21. Unto Him be glory in the church. Siya ay nag-aantay. Siya ay magkakaroon. Siya ay bibigyan. Mga kapatid, binibigyan natin ang Ama sa Langit. Kaya anong ibibigay mo? Kaya nga ito sinasabi sa atin ng banal na kasulatan through the working of the Holy Spirit sa pamamagitan ng pamumuno ng ating Panginoong Jesucristo. Nalalaman natin ngayon ang doksa. Hindi simple, mga kapatid. Ang doksa ay honor, pagbibigay ng honor. Pangalawa, pagbibigay ng praise. Pinupuri mo ang Diyos sa kanyang ginawa sa iyo. Pagpupuri. At ang praise, mga kapatid, ay yung bang sa salitang English ay appreciation. Kanina, admiration. Ngayon, appreciation na. Pagpapahalaga, mga kapatid. Ito yung importante sa iyo ang Diyos. Importante sa iyo ang isang tao. Sa example natin, ang ama mo sa laman.
ina-appreciate mo ang kanyang pagka-ama sa iyo. Tinutulungan ka ng ama, pinapaaral ka niya. Kaya iba ang dating mo sa paggalang sa kanya. Lalong-lalo na kung ito ay ibibigay mo sa Diyos. Ito ang pagpapahalaga mo. You begin to recognize the person for what he is. The person of God for what he is. The person of God for who he is. The person of God for how he is. Kasakit na purang letter H sa rin eh. Kung ano ang Diyos sa'yo, kung sino ang Diyos sa'yo, at papaano ang Diyos sa'yo, yun ay kinikilala mo. Dahil binibigyan mo ng halaga. Yun ang presyo. Bibili ka ng bagay. Bibilin mo ito. Yung pinakamaganda ang gusto mong bilhin eh, hindi yung simple eh. Kaya ang pinakamaganda, yun ang halaga ng Diyos sa'yo. Yung mahalaga, yun ang tingin mo. Yun ang binibigay mo sa Diyos. Dahil siya ang ina-appreciate mo siya, mga kapatid, pagka ginawa mo yun. Appreciation kasi is knowledge. Kung marami kang alam sa Diyos, wala kang tinatanggihan ng mga katotohanan galing sa mga nababasa sa banal na kasulatan, ay ma-appreciate mo nga siya ng matindi. Yung iba hindi naman nila naiintindihan kung bakit nandoon sila eh. Sa araw ng linggo ang alam nila, naturuan sila ng Katoliko, ng kanilang relihiyon, kung ano man yan, sila ay dapat naroon sa araw ng linggo. Tanungin mo sila, bakit ka nandito? Nandito yung mga kapatid ko eh. Wala pong appreciation yon, wala pong katalinuhan, wala pong kaalaman. Remember, if you don't have any knowledge at all, how can you appreciate the thing? How can you appreciate the person? How can you appreciate now God? Pag tinanong ka, wala ka namang maisagot eh. Paano ka ngayon? At pagpapahalagaan mo, ba't mo pinupuri yung Diyos? Kasi Diyos siya eh. Yun ba yun? Honor. Pagkatapos ay praise. Doxa po yan. Pangatlo, dignity. Dignity, ito yung kahalagahan. Yung kanina, pagpapahalaga, ngayon para magkapatid ito. Pagpapahalaga mo dahil meron siyang kahalagahan. Ito yung worthiness ng isang tao, o ito ang worthiness ng Diyos. Ang kanyang pagka-Diyos ay binibigyan mo ng pagka-Diyos. The worthiness of God, you are showing it through giving it in doxa. Tingnan mo, yung iba lumuluhod pa eh. Kasi mabigat itong kaharap niya. Isang hari, para kang hindi mo maiasta ang sarili mo sa harapan ng isang hari. Sa isang presidente, sa isang royal blood. Behave ka. Kasi meron siyang dignity. Dignified siya kasi. Mahalaga ang kanyang pagkatao. Mahalaga ang kanyang pagka-Diyos. Kaya ang paglapit mo, katulad ni John the Baptist, sabi niya, hindi man ako karapat-dapat, yung salitang karapat-dapat. Hindi man ako karapat-dapat sa kanya na aking itali o kalagan ng kanyang mga sintas. Si Moises, I'm not even worthy. Sabi ng Panginoong Diyos, alisin mo ang iyong sapaang sinelas mo because you are stepping on holy ground. Naiiba ang iyong tinatapakan, hindi simple. Dahil may dignidad ang Diyos, mga kapatid. Pinakikita mo yun sa pagbibigay mo. Rinirespeto mo siya. Katulad ng isang hari, he deserves the respect, he deserves the honor, he deserves the appreciation, he deserves the deserves the appreciation, the admiration, mga kapatid. Kaya pagka pinupuri ang isang hari, hindi mga masama ang mga sinasabi.
Hindi mga malulungkot na bagay ang sinasabi, kundi yung kanyang gawang mabuti ang kanilang pinaparangalan, mga kapatid. He is majestical. Karangalan, kamahalan. Mahal eh. Hindi yung love, hindi. Kamahalan yung expensive, mga worth na hindi mo na mabigyan ng halaga. Priceless. Kaya kahanga-hanga, mga kapatid. Ang ating pag-uusap na ito, ang ating pag-aaral ng doxa, doxa pa lang ha. Because doxa, pagka binibigay mo yung karampatan para sa Diyos na tinatawag nating glory or doxa, ito'y nagbibigay ng kasiyahan, mga kapatid. So the moment you start to think about God in the morning, because it is a Sunday, or it is a Monday, or it is a Tuesday, whatever is the day, when you have thoughts in your mind, in your heart about God, you want to give doxa to God, then that means you want to give pleasure to Him. Binibigyan mo siya ng kasiyahan. Parang happiness. Kasi yung glory, masaya, papasayamin Diyos. Hindi, kung hindi mo man alam ang iyong pagka punta sa araw ng linggo, you are nowhere. Wala kang purpose. Wala ka man even goal na gawin dahil hindi mo naintindihan. Instead na makatulong ka dun sa mga sasamba sa Diyos na magbibigay ng pleasure, napapansin ka, ikaw ngayon ang pupukaw sa kanilang atensyon, ni nanoy tang kapatad, iyari na po yung gana-gana kanita. Instead na mamyeya, iyaing manyad. Unfortunate po, mga kapatid. Ang glory in simple terms, ang ibig pong sabihin ay pagbibigay ng pleasure sa Diyos. Pinasasaya po natin ang ating Panginoong Diyos. You are giving something that will make God so much pleased and so much happy. Dahil siya ang masalangit, siya ang lumikha sa atin, siya ang nagpatawad sa atin sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Karampatan talaga. Sabihin ng banal na kasulatan, unto Him now be given a glory to the Father in the church by Christ Jesus. Hindi sinabing in other organization, in every organization, sa trabaho mo, hindi sinabi. Ang sino mang may-ari nito, magbigay ng glory, hindi sinabi. Walang gang na magbibigay ng glory, hindi sinabi. Binigyan ng halaga ng ating Ama sa Langit, ito lamang na itinatag ng aking anak na bugtong, na tagapagligtas, na Messiah, the coming King, na sa pamamagitan niya naiiligtas ang lahat ng gusto ko, sabi ng Ama sa Langit, na idadala ko sa Kanya ang ililigtas niya. Ito lamang iglesyang Kanyang tinatag ang magbibigay sa akin ng kalwalatian, mga kapatid. Huwag po nating sayangin. At itong lahat na ating pinag-uusapan ay patungkol po sa pagsamba natin sa Ama sa Langit. Yan po, mga kapatid, magpapaalam na po ako. Wala na po tayong oras. Mabuting araw para sa inyo. Nagkaroon po sana tayo ng kaalaman patungkol sa ating pagbibigay sa Ama sa pamamagitan po ng pagsamba. God bless you all. Bye-bye.